Nakabagong XSR 900 2026. Anong gear? Kahit piga ako ng piga, di sa angat. Ayun o. Magpogi lang eh. Thank you, thank you. D9 pa yan? Ganda lang to, no? Axe to the max! Yeah! So guys, ito yung pinakabagong XSR 900 2026. De, joke lang, kaka-car wash lang yan. So yan, siya yung pinakabagong XSR 900 2026 na nilabas lang nung late 2025. So may mga added feature siya. This is the new colorway na nilabas sa Philippines kasabay nung black at gold na Yamaha logo. So itong bike na to kakakuha ko lang sa kanya siguro last 2 weeks ago. So sobrang bago niya, wala pa akong napapalitan, even the exhaust it's still stuck. So ayan, wala pa akong napapalitan. Siguro ang nagalaw ko lang is ito, kinabitan ko ng phone holder. Everything else, yun pa din siya. Nung pagkalabas sa kasa, even the radiator guard, di pa ako nakapagkabit. So this is the new TFT display, 5 inches na siya. So ito yung pinakabago and pinaka main upgrade nila, aside from mga ibang spec na in-upgrade nila for 2026 model. So isa sa difference nung dating XSR 900 na version 2 nung nilabas nung 2022 is, tapos yung mode nandito na siya, wala na yung parang roll-on before. Tapos added na din mga switches dito. So mamaya isa-isayin natin ano yung mga features na bago sa kanya. Yung bagong enhanced na Y-Connect na meron ng Garmin, so turn-by-turn navigation na yun. Tapos meron ng maps. Tapos aside from it, key feature din is yung added na mode control. May dalaw siyang customized na mode control aside from street, sports, and rain na nandun na sa system. So pwede kayong mag-customize based sa gusto nyong power, traction control, slide control. So ayun, yung mga control niya, ganun pa din siya. So bali ang tawag nila ni Yamaha dun is YRC ride modes. Sa makina naman, ang in-enhance nila is yung new back slip regulator. Deals with the slipper clutch. Mas panibagong slipper clutch yung binigay nila. So para yung mag-reduce ng rear wheel lock under engine braking. So yung cruise control niya kasi dati na yun nandyan. Pero ngayon, dinagdagan nila ng speed limiter. So pwede kang mag-set ng speed limit. For example, you will just set your speed limit at 100 km per hour. Then kahit anong piga mo ng throttle mo, hindi na siya lalampas doon. Para i-navigate, punta lang kayo dito. Hintayin nyo to. Tapos punta lang kayo turn by turn. Tapos, ayan, medyo mabagal lang. Kailangan na ako nagsa-cellphone eh. But technically, pag nakabukas yung cellphone ko, yung sa Garmin, may lalabas din na app. Real time naman siya. Tapos meron ding, ayan, turn by turn navigation, music. Pwede nyo i-connect yung motor nyo sa cellphone. Tapos makakontrol nyo yung music. So sa application naman, dito nyo i-connect yung phone nyo. Ayan. Tapos dito sa settings, nandito yung unit. If gusto nyo palitan yung pag-show ng fuel consumption. And for ship indicator, pwede nyo din palitan yung range na kung kailan siya magsisignal na kailangan nyo na mag-shift. And yan, brightness. So next naman is yung sinasabi kong dalawang customize na na mode. Ayan, so basically aside from sports, street, rain, meron tayong dalawang custom. So pwede nyo i-custom. For example, this one, I have already customized this. So sa power, naka number 1 tayo. Ibig sabihin siya yung pinakamalakas. Pero sa traction control, slide control, tsaka sa lift control, ginawa ko number 3 lang para tame pa din siya at the same time. So, other features na dinagdag nila dito is iniba na nila yung quick shift.
So as we know, XSR 900 version 2 or 2022, meron siyang up and down na quick shift, auto bleep tsaka quick shift. Pero ngayon, iniba, mas enhanced na yung nilagay nila. Ito yung tinatawag nilang third generation quick shift na nilagay nila dito sa XSR 900 2026. Basically, kung anong meron sa R9 tsaka sa MT-09 SP, yun din yung nandito. Halos lahat ng nasa MT-09 SP nandito na ngayon sa bagong XSR 900 2026. Syempre, pera lang sa Brembo Stylema brakes. So, pero Brembo pa rin naman yun eh. And Brembo, Nissan, sa harap, Brembo. Pati ito, Brembo. So, ito din, Brembo. Isa pa sa pinakasulit na ginawa ni Yamaha for the new XSR 900 2026 is pinalitan nila yung rear suspension. So, meron na siyang fully adjustable rear suspension. Ma-adjust nyo yung rebound, damping, tsaka yung lambot ng suspension nyo. So, ito na siya. Meron na siyang adjustan dito. So, ayon sa website is KYB yung pinalit nila. Pero, sabi dun sa kasa, All-ins daw to. Tapos sa shock po. Sa shock naman sir, naka-all-ins na po. All-ins ba o Yes, po. KYB? Hindi, all-ins naman po sir. May ano na siya. Ah, Kasi yung may luma, sir, adjust. normal lang yan. Okay. Ito na yung bago sa kanya. Tapos, Up until as of this moment, di ko pa din alam kung sino yung papaniwalaan ko, no? Pero, sabi kasi sa kasa, lahat daw ng ginamit sa MT-09 SP is technically, yun din daw yung ginamit dito sa XSR 900 2026. So, guys, let me know if ano talaga yung totoo, no? Pero, yung sa MT-09 SP kasi, dilaw din. Ito, dilaw din. So, iba lang ng adjustment dito. Sa MT-09 SP nakasulat All-ins. Dito wala. Pero, yeah. Iba na siya dun sa previous year model na 2022. So, one more thing na nag-iba dito sa XSR 900 2026 is nag-iba daw yung handlebar for more ergonomic ng riders. Tsaka, sa napansin ko, napansin ko agad siya without reading the new spec. So, lumambot na yung seat niya, both for pillion and for the rider. So, mas malambot na to and iniba na nila yung shape. Ergonomically right siya sa mga uupo. So, mas yung issue kasi before is sobrang tigas. Ngayon, malambot na siya. Pero syempre, hindi pa rin natin maiwasan after sabihin natin 2 hours, 3 hours of biyahe. Medyo masakit pa din siya. Yung dating XSR 900 na 2022 version, naka S22 yon, Batlocks, Bridgestone Batlocks S22. Ngayon, may bagong gulong yung Bridgestone Batlocks and kinabit nila yun sa bagong XSR 900 2026. So, right now, naka Bridgestone Batlock S23 na to. You can use this for street and track, occasional track. So, size is 180, 55, 17. And sa harap naman as well, it's it's 120, 70, 17. So ayan, tama na mga technical na usapan. Tatry na natin siyang sakyan. Since may ride tayo ngayon, meron tayong meet up sa Bacoor lang naman. So papakita ko sa inyo yung kung ano yung tsura niya pag sinasakyan na siya. So you can imagine yourself. So I'm standing 5'9", no, 68 to 70 kilo, depende kung busog. So, as you can see, my height is 5'9" and I'm weighing 68 to 70 kilograms. And ganito ang upo ko sa XSR 900 2026. Bagay ba?
moment, naka street mode tayo. So ito yung pangalawa sa pinakamalakas, which is yung sports mode. And ewan ko ba, medyo malakas sa gas yung ano, no, bagong XSR 900 2026. Kasi before parang nakanood ako, nagko-consumption lang sila ng 20 km per hour, or siguro sa driving habit ko siya. So I don't know. Sa una, comfortable yung bike. Sa upuan, malambot. Pero itong bike, na-try ko na kasi ito sa expressway. Ito yung auto-bleed, oh. Yun, auto-bleed yun. Yan, auto-bleed. So, sobrang smooth. Pati yung upshift niya, smooth din. Parang nga may nilalatigo eh. Papakita ko sa inyo mamaya paano yung upshift niya. So, first gear, wala akong plastic. Ayan. Ayun, no? Hanggang 6th gear. Close yung throttle. 5th gear. 3rd gear. Actually, guys, sobrang likod ko. Trinay ko na naka-open yung throttle. Tapos magdo-downshift. Ayun, no? Pwede, papasok. Pero hindi siya ideal, syempre, di ba? Pero kaya. Sobrang lakas ng torque niya. As in, isang piga. Kaya mo mag-isang daan. Second gear, ganun kalakas. Yung first gear niya, umabot ng 110. Tapos nagli-limit na. So, papakita ko sa inyo yung yung sinasabi kong speed control. Ayan. Ito, cruise control siya. Ayan. Ito yung cruise control. So, alam nyo na lahat yan. Pag nag-clutch, nagpreno sa paa, maka-cancel. Ito naman yung speed limit. So, kahit anong gear to, kung ang isaset ko lang na speed limit is 53. Ayun o, kahit pumiga ako, guys, agad. Hindi siya andar. So, kahit pumiga ako ng pumiga, basta hindi ko siya iangat. Ayan. Ayun o, kahit anong gear yan. Ayun o, kahit anong gear. Kahit piga ako ng piga, hindi siya angat. Ayun o, hindi siya angat, guys. Basta naka-speed limit, naka-set yung limit mo. Ayan. So kailangan mo magbaba ng gear para mawala siya, para magbago. Okay, gets. So ngayon ko pa lang siya na-discover, no?
tagal ko. Sorry. Aga natin. Saan si Ayaw pa? pala. Saan si Eko? Wala, yun naman. Hala, Try ko yun ng umaga eh. di nga. Pao, una ka na. Eddie, wow. Kayo na naka muffler.